Dok, Ako talagang kaya. ako na bahala kan, Dok. Sige. Maray mapala ng pagmati niya. Malay man. Recitation mo, recitation na kay kuhan mo yan. Mo recitation. Bahala sa iyo. Huwag sunod ka maglaga. Prestation mo, prestation ang amo ko, Ari. Bata-bati ka mo. Dulag ko na. At akong inasma, dulag. Anong pangarap mo, Nonoy? Si ano po, si MJ. MJ. Yung sinasay mong magurang. Yan po naman sa amin. Ah. Anong namamati mo, Noy? Ako magmudyod. Abo magmudyol? Iyo po. Ay iyo. Nakalata lang katukong ko si Dok kung anong bulong kaya. Nauhuli ka sa kong buhok. Lag lang iyo. Hindi ka lang, Noy. Makakaaram kayo kung anong bulong ka sa imong namamati. Dok! Dok! O yan si Dok. Ay, Good morning, Dok. Morning. pigunin po. Ah. Kaya. Ano na mate? Mudyod. Ano po? Sa bulong kaya? Ako huwag madyol. Iyo po. Ano na mate mo nun? Ano po? Ako huwag madyol. Bro, ang yun, hindi masana na mamatian mo. Ang araw ko na kaulakan niya. Kaya ako naman sa Grabe na. Grabe ang tibok lang sa iyong puso. Ang puso mo grabe ang tibok oh. Grabe pa lang po. Tira lang. Ang sarap. Abro tulong talaga. Ano po? Talaga, doktor ka. Babae ka, umagiyak ka. Saling ko po kaya namamati ko. Umagiyak ka. Doktor ako, hindi. Yan mati mo na yan. Ano ang mati mo, hindi. Kaulakan lang ka na. Sige na, maguling kayo naman. Pagsabda ka na. Mag-iwan ka na ng mutil mo. Tayo masana mati mo. Sige na. Sige po. Sige na naman. Mamati. Grabe siya. Dahil mo lang sa halos tulong pulgada ang ano niya. Kapiglas na kasi. Ano pala, ano ka to? Resita. Ito ka ka? Sabi ko magsakta. Ano nga, ano mo good yun? Kaya ini pasin dito matindi. Mayo, makikita ng doktor ka. 3 hours later. Sabi nga ko. Kaangani kong lang kawas. Tapang mga sarayom. Ay lamang matabang. Sabi ni. Ano na ni, napupuot pa ko. Bakit ang marayang magwako? Ay, buhay ko ni. Malala, magkipay tato. Noy! Ako! Sabayin daw ko. Wala diyan. Ako na. So. Ano ka? Ano ka? Doktor. Sabi mo orang na doktor. Sabayin ako. O yun lo, sige na. Tara ka duman. Orang to para bulong. Tangan. Malinganan yun. Ano yun? Ano? Di ba? Hindi. Tulak mo. O yan. Oo. Balik tulos yan pagka ano mo na yan. Mas ganap. Oy, dagos ka mo, dagos. Dagos ka mo dyan, oh. O, man akong doktor yun dyan. Assistant lang ako. Gurang ka pa sa ako. Kumakapatsar kang gurang kaman. Anong nangyari ka? Pero hinihiga mo kasi. Hinihiga? Ito. Anong namamati mo? Ano mo na? Ganyan. Sabihan ko sa iyo, may ka nasa lang papabulungan. Isa naman doktor na yun eh. Bunyang ko pa sa nanay. Ano? Iling-iling ko na. Iyo. So, ganyan ang pangalan mo? Ano? Pupapahan kayo, Dok. Rodolfo. Rodolfo sa iyo pangalan. Alpo! Adolfo. Bukog. Ang gusto pati. May bayag. Ay, may bayag may aki. Arakol. Kadakol. Taga-sait. Saan?
Saya naka-star. Umay ka na. Ano, nene? Kabulungan o haraputan? Napuput na ako. Kaya po ang ka-informasyon digdi, Manoy, Manidolpo. Kontraksyon. Bago ang bungot ko yan. Sabi ang information, construction. Manoy, may moto, may ano ka service nindo? Yan ang Ferrari. Saya naka-parking. Sa baso. Obe, no? Complete informasyon ka naman. Di, abi, no, lang ta. Bago magkidok, nagkahagi mo na sa kuya. Iyo. Daw. Ay, dakuna. Kung lang ka yan. Iyo. Tanggor. Yung ka daw, saro. Ay. Diyan sa mga dono ko, oy. Sayang, may sayang. Inaasma kaya. Pwede ko ta makatulong round. Tignan na saan ka pa nung O, iyo, lat lang iyo. Oh, pakawin naman ang kalit dyan, Nonoy. Sige po. Sayang talaga. Ay, inaasma kaya. Ako na ilang pwede. Ay, bok panira ko bro. Dak. Dak. Dok. May pasyente kita, Dok. Si Dolpo, inaas ba na yan? Ika na bahala ka yan? Tignan na natin. Dili ako ta. Nagtitingin ko yan po, doktor. Ayun, pagkasin nila. Ano kami, Dok? Informasyon na, Dok. Grabe ang ano mo, asma. Grabe. Ayaw mapatog tayo. Dyan, dyan. Ayaw, di ma. Kudain tayo ni Dok. Sorry. Ay, bago man malalang mati mo, taas maman sana yan. Ikaw pwede i-confine, ta bago man gayong maray na, o yan, pwedeng bulungon. Okay yan, maray sa hawak mo. Di, Dok. Ano siya? Yan na, hindi na yung pagkagalang ka. O yan, ta, ang post ng doy, bisitahan taga, tanong silang mo, dahil ang gayong ko yan, grabe. Dahil ka magpara turong sa daga, dahil ka magpara dikit-dikit, dahil ka magpara sigarilyo, ang itatso mo, sobrado na. Ganyan, magkaiba ka pa ng ibang hilang. Kaya, mag-ingat-ingat ka sa buhay mo. Kunyan, ang bahala na sa'yo mo, punta ka naman, bubulong mo. Ganyan ang bahala sa'yo mo. Dok, pero na lang mo. Dok! Ang talagang kaya. Ako na balagan, Dok. Sige. Maray mo pala na pagmati niya. Maray. Recitation mo, recitation na kayo. Kuhan mo yan. Mo, recitation.
Magkanggurang ka. Ako bahala sa imo. Ako mabulong sa imo.